ating bagong infrared gas stove. So, pagbukas pa lang, meron na siyang styro for protection. Ayan. Meron tayong manual. Ito yung manual niya. Ito din yung brand niya, World Standard. Medyo mabigat siya. Oh, meron tayong mga kung anik-anik dito sa ilalim. So, yung siguro ito para sa stand. Yung dito yan. Dito yan sa taas. Patungan ng mga kaserola pag magluluto ka na. Yan, dalawa. Maganda yung pagkakagawa ng stand niya. Ay yung patungan. Makapal siya. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero makapal siya. Mabigat din. Tapos, ito na yung mismong stove. Yan. Tatanggalin ko lang siya dito sa box. Tanggalin lang natin yung plastic. Para ma-inspect natin ng maayos. Kung wala nga talaga siyang sira. Merong takip yung kanyang ceramic plate. Ceramic plate daw to eh. So, ayan yung close-up ng ating infrared gas stove. Ayan. Sabi dito, 50% LPG savings daw. Ewan ko kung totoo. Tetestingin natin yan. Sakto yung gas stove, ay yung gas namin ngayon, bagong bili, 2 days ago. So, matetest natin to kung totoo nga. Meron siya nakalagay dito, Japan Technology. Tapos, di ko maintindihan ano to. Siguro ito ay model number. Ayan yung kanyang knob. May on, may low, mayroong off. Ito yung ceramic plate niya. Instead na apoy na yung traditional, dito, meron siyang apoy, pantay-pantay siya dito. Hindi yung ginagamit natin na usual na may putas-putas yung hindi ko alam ano tawag doon. Basta, iba yung style niya sa traditional na gas stove. Yan siya. Tapos, makapal yung kanyang tempered glass. Maganda din yung design. Dito sa kabilang side, nandito yung parang mga warnings. Tapos, ito meron siyang warning. Sabi lang, pag hindi daw gumana, tawag ng technician. Huwag daw manghula. Huwag daw i-repair ng sarili mo. Tumawag na lang ng technician. Ayan. Ayan din yung kapal ng tempered glass niya. Ayan o. Tapos ito na yung likod. Nandito yung saksakan ng tube para sa gas. So ayan. Tatry na natin. Papalagay ko na sa asawa ko yung mga stand sa baba. Tapos papalipat ko na siya doon para matry natin kung gumagana nga siya. Tapos meron siyang kasamang warranty card. Yan. Ewan ko lang kung totoo itong warranty card. Tanungin ko yung seller. Nabili ko to sa Green Imperial sa Shopee. Lalagay ko na lang sa screen kung magkano ko siyang nabili. Yan yung warranty card. Tapos ito yung kanyang mga parts. Nakikigulo sa atin. Yan. Nihintay ko pa si kuya para ma-set up na yung ating bagong gas stove. Pinaglalaroan niya yung mga stand. Oops. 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 Hindi naman. Hindi naman natapon. Natumba lang. Mama! Mama, look! Mama, look! Mama, look! Oo.
Saan? Patingin? Wow, ang galing. Iyo. Wow! Wait lang, wait. So, ayan na yung kanyang apoy. Nabuksan na namin. Yung init niya, more on sa gitna. Ayan o. Dito sa gitna yung init niya. Hindi sa sides. Dito lang sa gitna. Pero umiinit din naman yung sides. So, ganyan. Pag in-open. Ganyan. Ayan, nakabukas na yung apoy niyan. Nasa high. Ayan, high heat na yan. Ayan yung kanyang heat settings. Ayan, wala kang makikitang apoy. Diba? Flat lang. Meron kang makitang apoy pero flat siya, hindi siya nagliliyab. Try mo nga sa low, Daddy. Ilalow natin. Tingnan natin kung anong magbabago. Ayan, low na yan. Ayan, nag-color, more on blue yung color niya. Ayan. Ito yung bubble wrap na kasama nung, gas stove. Ayan siya. Hi guys! Ayan, no. Buti na lang di ko pa natapon yan. Maipapakita ko pa sa inyo. Ayan, ganyan siya. Makapal. 1, 2, 3, 4. 4 na layers ng bubble wrap. So, secured na secured siya. So, yun guys. I-share ko lang sa inyo yung final thoughts ko dun sa ating infrared gas stove. So, yung pagkakagawa niya maganda. Hindi siya mukhang cheap. As in, yung pati yung parang yero niya, makapal din yun. Tapos yung tempered glass, makapal din at mukha siyang matibay. Sana magtagal, no? Update ko na lang kayo sa ibang video after 1 month kung matipid nga siya sa gas. Kasi kami, yung gas namin umaabot ng minsan 1 month and 1 week. Ganon. So, expect natin na umabot siya ng 2 months siguro. Sana umabot ng 2 months. Pero tignan natin ngayon. So, may mga dumaan na tricycle. Nasa terrace kasi kami. Tapos yun, kanina nagsaing ako. So, hindi siya pwede sa slow cooking. Kasi muntik nang masunog yung kanin namin. Alam mo yung nag-i-in ka na lang, hindi siya pwede pag dun sa part na yun. Kasi masusunog siya. Kasi kahit dun sa lowest setting na, masusunog siya. Medyo nangamoy sunog na yung namin, yung sinaing ko kanina. Pero wala mang, wala mang 8 minutes lang ata nakasalang. Tapos, na siya. Luto na siya. Kaso, gusto ko kasi yung nain-in na talaga. Nain-in na todo yung kanin. Para hindi agad nasisira. Kahit lowest setting, mainit na mainit pa din siya. Pero hindi naman super init. Mas mainit lang siya dun sa lowest setting nung mga, traditional na gas stove. Ayun. Pero, pag slow cooking, hindi siya recommended. Feeling ko. Or kailangan nyo lang siguro ng makapal na kaserola or lutuan. Kailangan makapal siya. Kasi kung manipis, masusunog talaga. So, ayan. Thank you for watching this video. Sana nakatulong sa inyo. Sa mga may ceramic na gas stove, yung mga infrared gas stove, comment nyo sa baba kung ano yung mga experience nyo sa mga gas stove na ganito. Kasi wala pa akong alam. First time kong gumamit. Sira po yung ipin ko po. First time kong gumamit ng ganitong gas stove. Tsaka meron pala kaming giveaway sa Facebook page. Pakicheck na lang po sa Facebook page yung ating giveaway. Giveaway? 4 winners ng 400 pesos. July 15 po yung announcement ng winners. Tapos, July 13 ang end ng pagsali. So, hanggang July 13 lang kayo pwedeng sumali para meron akong chance na maglista ng mga
entries nyo. Kasi i-check ko yan isa-isa kung sumunod ba kayo sa mga instructions. So, ayan. Thank you ulit for watching. Bye-bye!